Good morning mga boss. Hello Margie. Tingnan natin si Axie. Dali. Oh, morning Axie. Ano? Ikutan natin. Parang may kulang nga ano. Kasi nyo mga boss. Kulang no? Nakita ko sa isang tropa. Dito. Yung crash guard dito. Oh, kailangan lagyan natin yan. Tulungan nyo ako ha. Lagyan natin mamaya. Kulang ha. Oh. Yan idol. Yan. Ayaw mo sumama. Ayaw mo sumasabag. Mahihain ka din eh no. Wala. Niroll lang yung camera. Diyan ka na. Diyan ka na. Ang puta.